So ito, meron tayong package na kakarating lang. Care of Shopee. Buksan natin kung ano to. Yun. HoverAir X1. Gawa ng 00 Robotics. HoverAir X1. So natin. Oh. Box na may box at may box. So, dito ay battery charging hub. Isa pang battery. Styrofoam. At yung drone mismo. So yan, HoverAir X1 white. And may picture na naka-fold, may picture na naka-unfold. Sabi mo natin itong iba. Itong battery charging hub. Ganda ng packaging. Snug na snug fit. Yan. May papel. Warranty card. At ito ay yung extra battery. So, sa package ito, dalawang battery kasama. Malamang yung isang battery nasa loob pa nito. So, ayan. Yung lid lang. Sa hub. Ano ba ito? Ayan. Indicator. Ayan, buksan na natin to. Grabe yung packaging. Ganda ah. Slide.
CD, pinauso. Mga papel lang. At ito, warning for your first flight. Tapos ano pa ito? Ayan, lagyan lang. Galing, may pouch siya kasama. At USB-A to USB-C cable. Walang power brick. Tapos ito na yung drone. Yan siya pag folded. No? Ang liit. Pero sa kamay ko, ang liit. Ito unfolded. Maliit pa rin. Pina-fold mo siya para may magnet. Yun. Yan ang tsura niya pag maliit lang. Compare natin sa ibang drone. Sandali. Kuha tayo dito. So ito, compare natin sa Mini 3 Pro. Isa sa mga maliliit na drone ng DJI, no? So ito yung Mini 3 Pro. Compare natin dito. Pag folded sila pareho. Yan. Parang hindi nagkakalayo, no? Pero laking gaan ito. Mga kalahati yata ang bigat ng Mini 3 Pro. Pero alalahanin nyo, Mini 3 Pro, kailangan pa ng remote. So pag gagamitin mo siya, kasama pa yung remote. Yan. Yan lahat. Di tulad nito, ito lang kailangan. So yan, download na, charge natin, tapos na-download natin yung app. Tapos testing na natin to. Madaling gamitin lang to based doon sa mga unang mga nag-review. Galing. Sensors din sa ilalim. Gaan. Yung camera niya na may dampening. Next time, download natin yung app, activate, then subukan natin paliparin na. Medyo gabi na, kaya kung may araw na, subukan natin ulit.